JJ Vibes! Welcome sa another episode natin at ngayon ay gagawa tayo ng isang surprise cake. So of course, para magawa natin yan, kailangan meron tayong cake. So ready-made cake lang siya, nalalagyan natin ng surprise sa loob. So pwede, meron tayong money cake. So ngayon, hindi money cake yung gagawin natin, kundi jewelry cake. So ito yung gagawin natin. Lalagyan natin ng jewelry sa loob. Lalagyan natin sa loob yung mga jewelry. Ayan. Lalagyan natin yung jewelry. And then, kailangan din natin ng stick. And, yung may butas. Anything. So, pwede ito. Yung gagamitin ko, yung sa sinulid. Ito, yung lalagyan ng sinulid. So, kailangan. So, anything, pwede mong gamitin as long as meron siyang butas sa loob. Okay. So, simulan na natin. Unahin natin yung pa-surprise.